malaking pagkakamaling sinaktan niyo siya. Hindi sila ordinaryong tao na kagaya natin. Malamang sinumbong niya kayo sa nanay niya. Nanay niya? Sino naman yung nanay niya? Walang nakakasigurado kung isang mangkukulam o isang immortal ang nanay niya. Dahil tuwing sasapit ang dilim lang sila, nagpapakita sa lugar na ito. Huwag po! Marga? Ito na nga yun. Ano ba yan? Talagang binagay ni boss tong lugar natin para sa undas ah. Oo nga. Kinikilabutan ako sa paligid dito. Anong ibig nyo sabihin? May multo dito at maligno. Ganon. Kulang pa yung sinabi mo. Kulang ng mangkukulam. Lagot ka. Balita ko mahilig daw mangkukulam sa mahilig sa pabango at maarte. Emma, totoo ba yon? Hay nako, naniniwala ka naman dyan. Tara na nga sa loob. Sino kaya sila? Mayroon na naman akong kalaro. Sabi ko dun sa nanay ko. Kuya, sandali. Malapit na ba dito yung labasan papuntang kalsada? Dayo kayo dito sa lugar na to, no? Opo. Bakit po? Mag-iingat kayo at palaging magmadaling umuwi. Huwag kayong nagpapaabot ng takip silim dito sa labas. Ha? Bakit naman po? Anong meron pag inabutan kami ng takip silim dito sa labas? Matagal nang agam-agam at sinasabi ng mga matatanda dito na may mga gumagalang engkanto at immortal dito pagsapit ng gabi, tulad ng mangkukulam. Ano ba yan? Nakakatakot naman pala sa lugar na to. Bakit kasi dito pa tayo didestino ni boss? Hoy babaeng maarte, huwag ka nga naniniwala sa mga ganyan. Hindi na yan uso sa panahon ngayon. Mga rapist at magnanakaw na ang uso ngayon. Kaya dapat sa kanila ka matakot. Maraming salamat po sa impormasyon. Wala naman sigurong masama kung susundin natin ang sinasabi ni Kuya. Taga rito siya, kaya alam niya kung ano ang mga nangyayari dito. Kung ayaw niyong mapahamak, sundin niyo ang sinasabi ko. Binabalaan ko na kayo. Tara na nga, baka mahuli pa tayo. Narinig niyo yon? Ano ka ba? Baka aso lang yun na naglalakad dyan. Ano ba kayo? Bilisan na lang natin maglakad para makarating na tayo sa kalsada. Mahuli na tayo sa trabaho. Grabe naman probinsya to. Bukod sa nakakatakot na, ang layo pa ng tindahan at palengke. Hay nako, huwag na nga kayo magreklamo. Di ba tinanggap niyo rin naman yung offer ni boss na dobleng sweldo? Oo nga, reklamo ka ng reklamo. Eh gustong gusto mo nga dahil mabibili mo na lahat ng pampaarte mo. Bakit? Maganda naman dito ah. Sariwang hangin at higit sa lahat, tahimik. Yun na nga eh, sa sobrang tahimik, nagdidiwang na tuloy ang mga engkanto pagsapit ng takip silim. Ganda niya. Gusto ko laro sa kanya. Ganda sila tatlo. Lapit ako para laro kami. Hello! Pwede ako laro sa inyo? Sino ka? Bitawan mo nga ako! Sinabi nang bitawan mo siya eh. Gusto ko lang laro sa kanya. Away niyo ako. Subok ko kay nanay ko. Marga, lumayo kayo ni Emma sa kanya. Baka anong gawin niyan sa inyo? Sino ka ba? At saan ka nakatira? Subok ko kay nanay ko. Tara na. Sumbong ko kay nanay ko. Bilisan niyo maglakad. Madilim na.
Huwag kang OA dyan. Ano naman kung madilim na? Hindi niyo ba naaalala yung sinabi ng lalaki sa atin? Hay nako, masyado kang nagpapaniwala doon. Nakita mo naman yung umatake sa atin kahapon. Hindi mo nga alam kung engkanto o maligno yon. Pwede ba? Tumigil na nga kayo sa bangayan nyo. Maglakad na lang tayo pa uwi. Bilisan nyo. Baka mamaya nandyan na naman yun. Marga, Emma, bilisan na natin umuwi. Bakit? Ano na naman bang nakita mo? Wala namang tao dyan. Meron ako nakita kanina. Hindi ako nagbibiro. Parang mangkukulam ang itsura. Mercedes, ano ka ba? Kalokohan lang yan. Bulaga! Tuloy kita! Akin na ikaw! Siguro, isa ka sa mga engkanto dito, ano? Wag! Hindi ako sa tao! Sumuko kay nanay ko! Marga, wag mo siya sasaktan. Mukhang hindi naman siya engkanto. Sino ka ba kasi? Bakit bigla-bigla kang sumusulpot? Sumuko kay nanay ko! Sa mga kay tao! Kawawa naman siya. Naku, bilisan na natin umuwi. Madilim na. Oo nga. Medyo madilim na. Saan na kayo nagpunta yung mukong na yun? Umuwi na tayo. Kinikilabutan ako. Naalala ko yung matandang nakita ko kanina. Kung ano-anong sinasabi mo, guni-guni mo lang yun. Sarap nga dito, oh. Malamig. Hay naku, Marga. Bahala ka nga dyan. Basta kami ni Emma, uuwi na. Tara na nga, Emma. Halika na. Marga! Marga, gumising ka! Diyos ko, anong nangyari sa'yo? Marga! Marga! Ano kayo nangyari dito? Marga! Anong nangyari dito? Madilim na, ba't nandito pa kayo? Ayaw kasing maniwala ni Marga. Nagpaiwan pa siya dito. Baka nakita niyo nagpapakita dito pag sumasapit ang dilim. Totoo ba talaga yon? Kinikilabutan ako. Hindi ko mapapatawad ang pag-alipusta niyo sa anak ko. Nasa paligid lang siya. May napansin ba kayong pakalat-kalat dito na tao? Meron. Isang lalaking sintu-sintu na madungis. Oo, yung humila sa kamay ni Emma. Tapos, muntikan pa siyang sinaktan ni Marga. 2 beses nang nangyari yon. Kaya medyo nasaktan siya. Malaking pagkakamaling sinaktan niyo siya. Hindi sila ordinaryong tao na kagaya natin. Malamang sinumbong niya kayo sa nanay niya. Nanay niya? Sino naman yung nanay niya? Walang nakakasigurado kung isang mangkukulam o isang immortal ang nanay niya. Dahil tuwing sasapit ang dilim ng sila, nagpapakita sa lugar na ito. Huwag pa! Marga, kami to. Ano nangyari sa'yo? Emma, bumalik na tayo sa Maynila. Ayoko na dito. Tama ako. May nakita nga siya. Nagpakita siya sa'yo. Oo, nakakatakot siya. Nanilisik ang mga mata niya. Dala nyo. Kailangan makaalis tayo agad dito.